Happy birthday Tatay Andres. Kahit hindi man tayo kadugo, kamag-anak, pero diyan ko natutunan kung anong gaano ang pagmamahal ng isang tatay. Maraming salamat Tatay Andres. Happy birthday. Ayan guys, nandito na po tayo sa farm. Ayan oh. So, time check is
sa iyo, no? Galing sa puso yan, tay. Yung una binigay ko sa kay Tatay Andres, yung kao, tay, no? Kao yun, tapos nawala. Naon sa to, tay? Kuha man. Ikaw. Ninakaw daw yung kao ni Tatay Andres, guys. Ninakaw. Oo, tapos yung isa, tay, yung pagkaduhan akong hatagnara. So, ayan, so maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Yan, ibinigay ko na po yung regalo ko kay Tatay Andres. From the heart po talaga yan, guys. Galing sa puso ko. Yan po yung naisip ko na ibigay sa kanya kasi mahilig si Tatay talaga ng mga sando. Ganyan kasi alimuot tayo, no? Oo, alimuot. Ayan. Namin isulog kay Kurisma. Oo, niya. Pantay, pwede sa may panglakaw, inana. Oo, mahilig talaga siya magsando pag lumakad siya. So yan, once again, maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat at ingat and thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Thank you, guys. Mangumpay na ka, tay? Ipusa sa isod. Ibuasa na. Oo. Ano kay? Biyahe na sa ba? Usa man ka oras sa muna awid to? Asa? Sa dito sa imong Ano yun? Oo. Meeting naman mo. Naman ma-absent bitaw ko din. Ako ma-absent. Karon? Ugma. Karon? Kung isang Oo. Magpaabot mo ko. So yun, guys, so ito yung gift ko sa kanya. So yung nung nung isang taon, last year, yan po yung gift na binigay ko sa kay Tatay Andres, oh. Nandyan pa rin, guys, oh. Si Tatay Andres talaga, pag may binibigay siya sa mga tao, iyan talaga ng iaampingan, iyang hipusan. Wala pa yan, niya ni tinatapon, eh. Yan, oh. Yan po yung nilagyan ko ng gifts nung last year. So ngayon, ito na naman yung bago. No? Grabe si Tatay Andres. Maampingon siya, guys. Oo. Sige, tay. Nay mo kay ganun saya ba? May naman kita sa bang. Di mo. Yeah. Ala na kasi. Mga hatag ko pinas ko. Sige. Lungag ko re. Ay lang siguro mo busy mi na may bisita si Ma'am God. Sige, tay. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Bye-bye.